Ni Baak, agkasawan. Oh, sino mo ti maasawa ng Andres? Ayam mo kaon, ni Gunyang. Nung masawa na, kita na tayong tuman. Yung fountain, yung may tubig. Ah, fountain. Oo, alam ko yun. Pero wala naman akong alam na may fountain dito. Huwag ka nang malungkot. O sige, mamaya, pagkatapos natin kumain, manonood tayo ng fountain. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Baak at Andres. Niloloko mo ba ako, Baak? Hindi naman pala naging kayo eh. Bakit binanggit mo si Angie? Kaya nabanggit ko sa'yo si Angie kasi muntik ko na siyang minahal. Ah, okay. Mabuti naman. Anong mabuti naman? Wala lang. O sige, kain na tayo. Sige, kain na nga tayo. Woy, sigurado nga ni Gunyang ti masawa ni Baak. Sige lang, riksak ni Baak. Pang manual daw lang ata. Oh no! Api ko sa tayo isang mau. Maragragsakan ka malaki ni Baak. Unan Andres, sobra. Tarumpay wa, makasultap lang kanyayaw. Waiting for you, wait until you realize Waiting for you, wait until you realize Iso nga si ka, agkasawa ka mo tunay. Awa na ito. Andres, long time no see ah. Naragsak ka tata. Wala lang, masaya lang. Okay. Nay, kadwa mo kaya matidakkel nga bulatay. Oh, kisti sa ba? May sakam. Malpas ko lang ni Baak sa kanan, Andres. Siya tumati sa runaw. Gunyang, gusto mo ba lumabas tayo mamaya? Pwede naman. Pero saan naman tayo pupunta? Gusto mo bang manood tayo ng sine? Ay, hindi ako mahilig manood ng sine, Baak. Gusto ko yung may mga nakikita akong fountain. Fountain?
Ah, yung lumilipad sa taas tapos pumuputok. Anong sinasabi mong lumilipad at pumuputok sa taas, Baak? Fireworks naman yung sinasabi mo eh. Ang sinasabi ko, yung fountain, yung may tubig. Ah, fountain. Oo, alam ko yun. Pero wala naman akong alam na may fountain dito. Huwag ka nang malungkot. O sige, mamaya, pagkatapos natin kumain, manonood tayo ng fountain. Sabi mo yan ha, Baak. Aasahan ko yan. Oo, Gunyang, para sa'yo. Anak, kumusta kayo kung ma'am? Ay, awang pakialam ko dyan tao. Bahala mo't sunod yung biyag na. An-anwag ti kinatarakay. Nung hanag sabol di sa balay. Puskul lakit din, grupo natin nakabayaw. Gagito man. Speaking of babae, Franz, di ba, agkasawan. Oh, sino mo ti maasawa ng Andres? Ayam mo kaon, ni Gunyang. Tumpak! Nadali, batang-bata. Asawa ni Bakri Gunyangan. Nung masawa na, kitantayin tuman. Di isuda ka rin ng Andres. Matipay. Ngam na lang ang tulad yun. Importante, agay-ayat ni Bakri. Oh, ang ganda, di ba? Tipid na to. Di ba rin, nasa labas naman na tayo eh. O, di parang lumabas na rin tayo. Sa wakas, bakasyonin. Mamiss ko ni Daddy Baak. Kawit ako ng tibalayan. Di ba? Miss ko kayo di parangan. Bisita na. Ano nga tayo kaduan? Hey! Daddy Baak! Dakon! I miss you! Loko ka talaga, Daddy Baak. Kasang-sangpot ko lang eh. Da kamitin gaya, bakasyon yan. Kung Daddy, pay sino ata kaduam? Ati kadwak, pintas saya. Nung magasatak, isoteg balin nga mamem. Pang manuata na mami kaun. Ukis ti sabam at ang iwat mo. Go inside. If you are hungry, the fridge is full. Sakto, pabisina kon. Bata ko man. Ukis sa ba nang ubingin? Nakangiglatin makan, nagpaspasin. Bakit sinin, Baak? Yan, anak-anakan ko. Anak-anakan. Oo, wag ka na magtanong, manood ka na lang. No, di ba? Yung presko. Magbasa up. Sa bagay madintuso na nga bakal. Si ka nga ibak nga dimsay, kaanaw. Nangani ka may dop ti lobo nga. Dan tulad ka, mati mo kapapurag-asawa, narikat may patlaw. Sa bagay, gusto mo yung baga ni Dim si Franz, pabilib-bilib yung laksan ha. Una, bilib kay kanya, tama perdita plano yun. Saus, kasta mo dimsay. Makasapol ka nga raw, daratoy ka lamang sad-sad-sad ti daga. O Dim say, makaungot kan sa amin kini Franz eh. Amom lang arod na lang yung mga wati nga tao. Sobra na eh. Nyalakin ni Dimsain, aging uungit ka manain. Andres, ada kwartam dita. Apo mo na yung mga pasakalye mong Franz. Oh, at dapay lang utang mo kanyak. Kapit ko nang majak pa yung malagpag yung utang mo. Yung pinabaybayadan. Kima maminsan tula bayad nan Paskul talaga rupa natin na namalay. Nabaybaya ka dyan.
Yung gano'n tama din pa na baybayadan. Promise Andres, gulpyok to nga bayadan na yun, nagkakwarta. Sigurat buwam lang. Numati ka nga sigurado si Katigulpiag. Apay, ano nung di kwarta? Igata nga man ti asawa ni Dim si Andres. Joke lang. Siyempre, kailangan ti kwarta taga playak ti trabaho man na yun. Sigurado ka? Un Andres, kailangan ti agsapol. Madi ay may isa dita, tambay-tambay lang. Awan pa ti asawa na. Hoy, Dimsay! Papanaman! Si Kanto magamin. Nagpasugnog tuloy di taon eh. Agtampo nga dagoson. Madila na sanay kanya kon. Sige lang, agraksak kay lang. Hintay nyo ang bawi ng isang hapi. Ano ba ti kailangan, Franz? Ori sa nga ribo lang Andres. Pangkaan kin pamasahe. Amumay, nagrigat ti agsapol ti trabaho. Apay, ano ba ti kaya mga playan? Siyempre, hinete Andres. Ha? Mating bagay, na may met no si Katiwa, saksakayan ti hinete. Joke lang, agtampo ka mo, tas Dimsi. Haan Andres, kabisado ka mo. Anto yung isang nga ribon na gagataltiin mo kun na. Ato inay, magsaod ka, bayado nga dagos na. Juan Andres, trust me, I will pay you with interest. I will pay you. I will pay you kasi ajay. Ay madain, madami kanti interest nan. Ay utang mo kanyak, nabaybayagan, nga tanga nga. Sige Gord Andres, itakan. Thank you dito ya. Ano matingin ko may bagbagam, payata mata. Ayaw ang gayam. Sige Gord Andres, I'll go. Kisa ba na? Kay so nang idoldoling ko ang kwartak ti brief kaw, na itayab manayin. Parang kailan lang ang aking brief ay meron pang mga laman. Dahil kay Franz, ang aking brief ay hindi na naman mapapalitan. Ukit si Sabana, kastoy nga biyag ka na yung laeng awanti, mapalana. Tatanda at lilipas